Ayan, kumukulo na siya. Malapit na siya maluto. So, wait na natin ng mga 5 minutes, I think. So, our glutinos is already cooked. Yeah. So, we'll wait for it. Chips. Bye. So, ano natin? Oh, frozen. So, we need 2 cups of coconut milk. Lalagay na natin sa may ating malaki. So, another cup. So, 2.5 cup. Lalagay na natin yung ating 1 cup sugar. Lalagay na natin. Meron akong nilagay na wash sugar na konti. Three-fourths nilagay ko na white sugar and 1/4 na brown. So, maglalagay ako ng 1/4 vanilla because wala tayong dahon. So, vanilla na lang. Kunti lang. Para may bango. So, mabango siya. So, wisikan natin ng konting salt. Para nag-aagaw yung tamis at saka alat. Laupay natin. Ayan, kumukulo na siya. Biko, Latik, or bibingka, or something like that. So, ilalagay na natin ang ating rice. Lagay na natin. Ating malaki.
May dikit-dikit na kami. Yan, kali lang. Ayan. Mahirap na siya. Mahirap na siya. Haluin. May parmesan paper tayo kasi wala tayong blahon. Baking pan. So, ito. May parmesan paper dahil wala tayong blahon. What's that? Why? Why? Ito na siya. Iligan natin ng konting sprayer. Kaya oil na yung latik. Yeah, ilalagay nyo. Okay, ngayon. Ilalagay na natin ang suman. And we got so, paplatin na natin. Yan, boost. Tapos, tayo isang itumita. Why? Nails, but look at my Biko, or said look at my Biko, or my bibingka, or suman. I don't know. This is Biko. Biko with latik, or bibingka with latik. It's the same. Suman's the same. They're all the same. Malagkit in sugar and coconut. Gata. Coconut milk. Oh, this is it. I'm enjoying. Gagawa na tayo ng kanyang latik toppings. Ngayon, gagawa tayo ng ating latik. Ito, coconut cream or milk. Pero ito parang cream kasi marami siya. Malapot siya. Oh, siya. Coconut muna. Coconut milk muna. And then later, I don't want to waste milk. Okay, nandito na yung ating gata. 1.5 yung nilagay ko. Tapos yung sugar. Half cup. Na yung ating tapos lalagyan ulit natin ng salt.
salt, half teaspoon. Ito rin yung panin. Oops. Ito, salt, half teaspoon. Halo-halo. Ang secret ko dyan, nilalagyan ko ng vanilla. Ng konti. At least 1/4. Kanina nilagyan ko rin dun sa rice. Para mabango siya. Kasi hindi siya sa dahon. Ay, siya. Ayan, malapit na siya. Mabulo na siya. Hinintay na lang natin. Mabango-bango na. Makakaraman. Ito na siya. Ready na natin. Nilalagay sa ating plate here. So, ito. Ready na natin. Nilalagay na natin. Ayan. Caramel. Kalap natin here. Natin yung ating oven sa 250. He's the mayor and it's a separate board that does that. But when you have a pattern of... Look, nagbabubble-bubble na siya. Nilagay ko sa broil. And what about the Europeans? Only 26% of Americans think we should even be involved in this. Where are the Germans? Well, the Germans have no army. So at the heart of Ukraine is the fact that Ukrainian interests pay millions of dollars to go by the family. Yep. I love potato chip ravioli. Sumang Latik. Or Biko. Or Biko. That's it. Oh yeah.